Sige, sample. Sa taas. Unang step, didinan natin to, plastic parts. Yeah, ayan si Randy, master mechanic dito. So, pagdiin dito, hilahin natin ito palabas yung may body color. Then, didinan mo lang siya hanggang dito. Dalawa. Pag dito, hilahin lang natin ang kapraso. Ayun. Pag hila natin yan, tulak natin ito para atras. Then, pupukin dito ang side ng backboard. Yun, oh! Magic! Okay na. Galing. May mga techniques yan, para hindi man pipingan. Kasi nagagasgas din yung gilid pag tinikwat, ano? Kabilang side, ganun din naman siya. Didinan mo lang siya. Virgin pa eh. Yun. Nung kinabit nga yung busina, isang side lang tinanggal pero hindi pa totally tinanggal. Yun, no? Okay na siya. Ganun lang pala. Natatakot kasi ako si Koting dati. Yung clip,